Hello mga kabataan! Paano nga ba gumawa ng masarap na pandesal na hindi gumagamit ng oven? Tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa nito. Ayan, simulan na natin. Una, ihanda ang mga sangkap sa paggawa. Pagsama-samahin ang dry ingredients katulad ng flour, sugar, yeast, baking powder, and salt. Ihalo naman natin ang wet ingredients sa dry ingredients like maligamgam na gatas, itlog at ang huli ay ang butter. Haluin ng mabuti bago tayo mag-knead. Maglagay ng kaunting flour sa mesa o sa inyong counter bago nyo i-knead para hindi dumikit. Ngayon, i-knead na natin hanggang maging smooth and shiny ng dough. Malalaman mo kung okay na ang dough kung wala na sumasama dough sa kamay mo. Pag bilugat smooth ng dough, ilagay sa bowl na may kaunting oil. Takpan ng masamasang tela o pwede rin gumamit ka ng cling film at i-rest ito ng 1 hour. 1 hour later. Pagkatapos ng 1 hour, i-deflate natin ang dough by gently punching it. Ilapag sa mesa at stretch para maging square. Ibato na natin ang dough. At gayatin ng 10 hanggang 12 piraso. Ilugin natin ang dough at itubog sa breadcrumbs. Let it rest again for 30 minutes. A few moments later. Ayan, i-prepare na naman natin ngayon ang steamer by preheating in high heat using 2 cups of water to boil. Sa nakapatong na metal rack, ilagay ang pandesal and steam natin ito for 15 to 20 minutes. Ayan, tapos na ang ating pandesal. Ready na tayong kumain mga kabataan. Enjoy!